So identify patient's participation limitation. And lastly, if nakita mo na tanang problems, na-assess mo na, so mag-go ka na dayon sa imo nga interventions. That is appropriate man dapat and unique to each patient natin. Next, let's go to the pediatric history taking. So kung sa aton nga mga adult, ano gani aton gina-check? Sa aton nga SOAP notes, sa SPART, anong gina-check mo? The CC, HPI, ano pa? And actually, it is quite the same lang siya kung tanawon mo, pero there are some difference. Kaya siyempre si baby, tayaga obra na wala pa man, diba? Wala mo na yung gina-include. So, gina-include the first demographic profile. So, name, age, sex, na mo lang nag-include. Chief complaint of caregiver. Siyempre, si caregiver, ato di question nun, hindi si baby, kaya hindi pa man nakasabat si baby sino. So, hindi pa pamangkot. So, ano din pala ang main problem ni baby na itong subong ma-observe? Next, maternal, prenatal, perinatal, and postnatal history. So, kung mag-history taking, amo ni siya usually ang gina-include natin. So, magambal na prenatal, it is before sang pregnancy. Perinatal is during sang pregnancy. So, kung during pregnancy, i-ask mo si patient, so ma'am, during pregnancy, ano yung mga medications ginatake, ano yung mga activities, kikisa, sample si aton na mother, kung may mga medication siya nga ginatake na hindi pwede during pregnancy, it can cause man nga there will be deficits man sa aton nga baby. And lastly, the postnatal history. So after na nagwa, so tanawon na after nagwa, i-check natin if the baby is premature or not. Ano mo na gina-check. Next, past medical history. So dili naman yung kasulod if nakatilaw na si patient natin or si baby hospitalization before nagpa-consult si mo. Hospitalizations, mga seizures, personal, family history. Sige, sa family history, ano usually gina-check ta? If there are hereditary na mga conditions. Next, personal or social history. So, mga tudyapon, like the previous slide. Next is the environmental history. So, same man tudyapon, kung gina-check natin if ginagdako si baby, so, kamusta ang environment kaya ginadaktan? Ancillary procedures, sige, mga X-ray, MRI, gets yun na. Gets yun na. Developmental milestones. So, sila ni guys, amo ni siyang i-discuss natin, i-discuss ni Zion, I mean, sa inyong next session. So, the developmental milestones, amo ni siya nga dapat during a specific age ang imong patient or imong baby, may specific man siya nga action nga dapat maubra na or ma-reach. Kung hindi yan na maubra, meaning there is delay. Delay na siya, positively, siya nga motor nga milestone. So mo, developmental milestone, meron na siya gross motor. So gross motor is the mga dagko na ito ng movements. The fine motor naman niya, anong fine motor na ito? Mga precision nga movement. Ano pa kinadagan ni? I think may 5 na siya. And then, mira pag ino siya sa language pag itlangon. Next is the nutritional status. Kung nutritional status, gina-check if ang baby natin is malnourished ba siya or obese or normal lang. Immunization, medication. Immunization if kumpleto sa bakuna si baby na kailangan during after na bata siya. Medications, ano current nga mga medications ni na-take ni baby natin.
And lastly, the caregiver ko. Dapat, siyempre, ipangamuton tagin niya si caregiver anong gusto niya makita sa aton nga baby after the rehab session. Okay? Kung wala na, meaning wala sa pakatuan aton nga pag-rehab sa aton nga mga infants. So far, good lang, gets lang. Sige, next, let's go to the developmental delays. So when we say developmental delay, so muna siya if ang iyang current nga age is not appropriate sa iyang milestones nga ginaubra. So maligan ni chronological age minus developmental age is the developmental delay naton. So magamba, chronological age, amo gina siya ang age ni baby naton. Developmental age, amo na siya ang sa milestone. So if wala siya ga-inline, meaning there is delay sa aton nga baby. So mo malanang tandaan nyo da if hindi insakto ang iyang milestone para sa iyang current nga age. So general pediatric examination and evaluation naton. So same na diapon for your adult na patients, no? So first is the ocular inspection. So kung mag-ocular inspection, tanong pwede na makita sa baby? If may cyanosis na tsakto, if there is discoloration based sa baby, ano pa gid? Mga scars, mga swelling, inflammation sa lawas. Na there is asymmetry pa gid. And the joint position Manila kung tsakto hindi. Next, palpation. So kung mag-palpate ta, so mananda, ina-check natin if there is tenderness man sa skin ni baby. Next, behavior and attitude. If makita ta si baby nga, if medyo alert siya, or ka lethargic sa aton nga baby. So muna ina-check natin. Next is the vital signs. So kabalo naman kamo sa vital signs ka baby, dumduman yung ba? BCS1. Hindi na, parehas na yun, mga madumduman. Basta tandaan nilang, the vital signs usually sa aton yung mga infants is higher or lower? Higher. Higher, gina siya usually compared sa aton yung mga adults. Next, sensory perceptual assessment. Sige, ano ito yan? Yung mga sensation, sense of tsaka doon ang mandalaman si pain, yung mga sense of sight, yung mga smell. Pero hindi mo man ma-check usually yung smell gate. Ang naka-check na lang usually sa kay baby is the sense of sight and sense of hearing. Next, DTR. So same man diapon sa adult, gagamit mo na diapon neurohammer to check their DTR. Next is the primitive reflexes. So when we say primitive reflexes, guys, amo ni siya ang mga reflex nga common na makita dapat natin ng mga baby. So kung hindi mo ni siya makita, meaning there is abnormalities. Or if, for example, there is a specific reflex nga dapat after 6 months, madula na siya. Kung na-persist pa na siya diapon, meaning there is problem sa brain ni baby nato. And also, if na-persist pa na siya, it can also affect the motor control sa aton nga baby. So makita niya na karon. So here, we can see the some of the examples sa aton nga mga neurologic na problem. So hindi ka rin ipag-isa-isa ko na. Aware naman kamo ni Guro, masulton, kabalo na kamo masulton. Ano gani? Kung masulton, there is hypertonicity and hypo. Kung hyper, it is spastic or rigid. Kung hypo naman yan, it is flaccid. Sige, ano pwede matabo BKBB if flaccid iya nga joints? So, hindi siya anong iya nga functional na impairment hindi maubra? Tindog. One good example is hindi siya katindog di ba? And also, pwede man as early as crawling, hindi yan maubra kung there is flaccidity siya malawas. Ano pa? Hyperreflex siya. Gets nyo na na? Sensory.
So i-check naman na karon cognitive impairment and motor impairments nimo. Next, let's go to the behavior and attitude. So muna siya usually ang makita natin for your baby upon consultation sa aton. First is the quiet sleep. So kung quiet sleep, meaning our baby is siya sa state of deep sleep. Meaning, bisan ma-disturb po siya, gamay, or do kahina ng mga sound, hindi na siya mabitawan niya. Next is the active sleep. So active sleep, the infant is lightly sleeping. Eyes are closed but eye movement are noted under the closed eyelids. Breathing is somewhat irregular, random movement, and intermittent sucking may be observed. Meaning, medyo conscious pa sa surroundings siya. Next is sleep-wake transition. The infant is drowsy, eyelids may flutter or partially open, breathing is shallow and may be rapid. Variable movement are observed and the infant may exhibit facial expression that includes grimacing or whimpering. So, gaka-disturb ang sleep sa aton nga baby. So, kung may external stimulus nga gina-apply sila, meaning mabugtawan sila or ma-disturb na sila. Next, quiet alert. So, infant is awake and alert with widely open eyes, Minimal movement is noted and the infant is able to focus on stimuli and process information. Yan. So, muning nami nga behavior ni patient during treatment. Kasi siyempre, hindi maghibi si baby tauhay lang imo nga treatment. Kaya muna siya, guys, when treating sa aton nga mga pediatric patients, maagyan yung ganiyang gahibi, gamaoy si patient, pero wala ka choice, ubrahon mo ganiya dapon, ang dapat mo ubrahon sila. So, gahod-gahod lang, pero G lang dapon. Next, active alert. Infant is very active and may be fussy, but does not cry. Eyes may or may not be open, facial expression indicate distress, and breathing is somewhat irregular. And lastly, we have crying. So if the cry na ganyan si baby, meaning there is distress naman siya. So maybe yung imo handling is not proper or may loud noises man siya being nagkakabatian. So it can cause distress to our infants. Next is the sensory perceptual assessment. So we have 5, the visual tracking, visual localization, auditory tracking, auditory localization, and your tactile. Sige. Ay na lang mo. Mas good, di ba? Buklat ko lang. Punta ko lang di Goro para do ako sa. Sige. So first is the visual tracking. Ang balik kita lang sa likod sa inyo. Nauna ka. A toy was placed approximately 8 inches directly from the patient's eyes in midline and was moved slowly to the side, then upward and downward while the PP was in sitting position. So syempre, common ka si baby, butang mo ding item sa tubang. Preferably, duga kunito na kung ginaratol mo siya, kay para mas stimulated ato na baby. So kung hari na syempre sundon man na dapat sa baby. Ang iya nga, hindi ko kumakanto sa right, sundon yung na. Isa nga, try mo na sa dahil sa imaging sa iya nga item. Amo na iya, if visual tracking, dapat there is movement. Ang ulo masunod siyempre ba? Ang mata mo, wala na Baby pala may stiff neck na sa ano. May sa kabulan. Sige, next mag-visual localization naman yan. Toy was placed 8 inch directly, approximately 8 inch directly away from the PP's eyelids in midline for 5 seconds.
While PT was in sitting position, area is iputa mo lang inistubang. There's no movement, dapat nga ubrahon mo. Itong hambal it is localization ng media. Gets lang? Next, auditory tracking. So kung mag-auditory tracking naman, hindi mo pagpakita kay baby ang imong stimulus. So for example, biyari ka lang yun sa likod. So iratol mo na da. So sundon niya na sa iya nga ulo. Kay tira nakita, matikan ang sound. After na, libot-liboton mo, asa nga sundon niya man na sa iya nga ulo. Gets lang? Gets lang. Tapos na nga. Next, auditory localization. PT use toy to provide auditory stimulus starting from the right, away from the PT's visual field, then at the left. Alin naman yan, to see man siya diapon sa visual localization mo. There is no movement nga imo dapat ubrahon. So for example, nag-una ka danay sa right, so kung nag-rattle ka na dati, so maliso ang ulo ni baby, ha? So after yun naliso, so hindi ting proper handling. kasi ang mo yung yan, so lihib lang. So after na, doon you know what, si stimulus. Then, sunod ka naman din pa left. Then liso, yun naman ang iya ka ulo. Ang una dapat, ang normal nga response sa aton nga baby. Gets? Gets lang? Yes. Yes. Dito na siya magkulay. Next is the tactile. Sige, listen. So, PT press on the knee pads of the both toes of the UE and on the big toes, both big toes of the foot using the neurohammer. Diba mayara, ang ginahampak, naging bilang apart for the neurohammer. So, amo na siya i-press mo sa nail bed sa nandun nga baby. So, the normal response, ano dapat? Maagay. So, kung maagay. Pero kung baby pa is, it would, ano siya, na ma-withdraw siya dapat. Ito mo, sakit niya. Kung sakit na, withdraw ka na Sige, Ari, subong, let's go to our primitive reflexes. Medyo jutay lang natin na-include. First, todo mo damo, kita sang reflexes dapat. This is the normal nga reflexes or common reflexes natin. So first is your asymmetrical tonic neck reflex. So basaon tanay, turn head passively or actively while positioned in supine. So for older children, lain naman natin minobra, position child on hands and knees, actively have child turn head to one side. So the response, wait, may bed? Kaniyara lang ko sa babo, may bed. Makita nyo lang. Uy, ano bula-bula pa. Sige. So sa asymmetric tonic neck reflex, guys, kung diin pang-move ang head, dapat ma-extension iya both hands ang iya, hands and feet on that side. Gets? Ma-extend. Kung diin gatubang ang ulo. And then, the opposite side would flex. Flex. Flex na, flex. Doon mo na siyang posisyon ni baby mo. Normal, sir. Amo na siyang normal, dapat nga makita mo for baby. And dapat, it should makita lang siya from birth to the 6 months na doon. Kaya after 6 months, kung arap pa na siya, may mabudlayan na siya on his motor movements. Sige, for older children naman, sige, ano ba, one volunteer dati. Okay lang ako, kasi kadalit sa salog. Ay, di, ano ka lang, quadruped ka lang na positions. Okay lang. Sorry, huwag kitang di ano. There's table. Wala nga lang, puro sa table. Okay lang sa floor, sir. Sige, kadali lang niya.
So ari, guys, tanawan na lang sa lapkin. So diba sa baby, ang gina-hold na is the head dapat. So kaya i-move na from left to right. So kung sa adult naman, siyempre hindi ka man ma-hold. So if pa-move mo ni Be, ang iyang ulo, paano mo mabalaan nga arak yapon si ATNR ni mo? Collapse niya ang kamot on that side. Nice, really out. Arm on skull side. Skull side will collapse na. Check to. Kung diin ka patulog ka, same side, makollapse na ang kamot. Amo na siya mabalaan mo for ATNR na doon. Gets lang? Usually, kung mag-amo naman lang ni B, very prominent naman ang daan, mabalaan mo sa arm pa lang, na ara pa diya kung ka-integrate si ATNR na. Sige sir, okay sir. Thank you, good. Gets lang? Gets lang? Ilan na kayo dad? Kung older children? Pila? Ari, dapat from birth to 6 months lang siya. So after 6 months, dapat hindi mo na makita kay baby. Di bila edad pero older children. Older children. Older children. Mga 12. 13. Ano na mean so for older children? Anong age ko na yun? Within birth to 6 months, sir. Hindi. So dapat, ang ari, in general, from birth to 6 months ang siya makita kung normal. So after kinatest na siya, sample, medyo dako na si baby, so kina-check na si ATNR if ga-integrate ba, meaning hindi siya normal. Kung ara pa si ATNR dito. Gets lang? Sige, i-check ko lang later on. Check ko lang, i-confirm ko lang sa inyo. Ito medyo confused. Sige, next. Kung may asymmetry, we have the symmetrical tonic neck reflex naman. So, position siya in front, passive or active neck extension. With neck extension, increased extensor tone is observed in the UE and increased flexor tone in the LE naman. And with neck flexion, the reverse is noted, flexor tone in UE and extensor tone in your LE. Okay, ari naman taluan sa WBP. So I hope kita na tayo sa likod. So kung ara ka sa prone position, kung with the neck extension, increase extensor tone. Ang imo nga UE would be, anong UE? Kung naka-extend ang imo nga neck, it would extend. So kung ano ang movement sa katon nga head, sundon siya sa imo nga UE. And then reverse for the LED mo. So kung siyang tsura, so ga-flex na iyang nga tingil. So kung pa-flex mo naman iyang nga ulo, so ma-flex ang hands, and it would extend sa imo nga tingil. Gets? So ano iyang nga movement nga mapudlayan if ka-integrate pa ni Diapon after 8 months? Ano para si Nicky? Ay, to. It is the crawling. Kaya paano dani dapat mag-crawling ta? Dapat duga alsang ulo. So hindi yan ma-bend ang iya kamot kung ga-integrate pa ni Diapon si SDFR dito. So may na-encounter ito ni nga baby, no? So ang ginobra namon is piliton mo gidya hulagon si patient. So kung ga-prone na siya be, so ginapamo mo ng ulo and then ikaw ginamato-mato move sa iyang hands and feet. Nabisan ka maoy na si baby, huwag kami maubra. So maubra kung pinasya niya. So may iba niya sa gagid yung mga pidya, no? May style gina sila yung paano, panipuson si baby. Paano mo pa ipuson? Next is we have the tonic labyrinthine naman yan.
So ngari, amo ni siyang duga Superman na doon nga reflex. Sige, so basaon ta, stimulus is the position of the labyrinthine in the inner ear. For older adults, position prone and as child fully extend, or position supine and as child curl up like a ball, flexing head into chest. So, ang iyang common nga reaction would be, or ang iyang tsakto nga reaction, in prone position, body and extremities tend to be dominated by the extensor toe. In prone position, flexor toe. So, kung ginapa-prone, muli ka ng baby, suspended siya dapat, miningara siya sa hangin. So, kung ka-prone, tendency is Superman na position, ma-extend ang tanan niya nga extremities. Pero kung ginapa-flex mo kung iya nga posisyon, kung ginapa-supine mo naman ma-flex mo na like curl up na siya like a ball. So gets lang, gets. Basta extension, basta prone, it would extend sa iya nga lawas. And if supine naman siya, it would curl up. Ang niya nga posisyon dapat. 20 kilos. Next is we have the gallant reflex. So suspend infant in prone and stroke the skin along one side of the spine from shoulder to hip. So lateral flexion of trunk of the stimulus. So onset 30 weeks of gestation to 2 months na to. So after 2 months magkila. So kita nyo na guys, kung gina-intake ka mo sa kilid, gina mo na inyong malawas ko. Namukin na siya ang galan, na reflex. Galang reflex. So for example, amo ni siya, mas-stroke ko on one side. Sa left side ni So the tendency, it would mag-lateral flex man siya towards the left side na doon. Gets lang? So how to perform? Stroke ka lang in sa iya nga likod. Sa kilid lang sa spine niya dapat. Pagwalas ni spine. Pag-uyat, kilid. Gets lang? Gets? Ay, more. Kita nyo na ni? So, moro and startle reflex na doon. So, hold baby in recline or supine position and suddenly drop the head into extension just a few inches. So, sa startle naman niya, similar to moro, but the stimulus is a loud, sudden noise. So, response is abduction. Excuse me, of the arms with fingers open, quickly followed by adduction of arms across the trunk in adduction. So for startle, same ang yapon. So dapat, it is makita lang from 28 weeks of gestation to 5 months. So after 5 months is madula na niya siya dapat si Moro. So, pagkabata, balansang nimo, mababy guys. So, ginag-check na tayo nila sa ato nga mga doktor if ara si Moro reflex. So, paano mo i-check? Siyempre, iipuyan mo lang kamay. Ang ulo lang, mga few centimeters ang gitna. After na is, could be matalak na swim. Tayo. So, why could it be videos? Wala, why di signal na yun sa dalo. So, ka-cute actually tulukod sa mga baby. So, kung startle naman niya, so same ang reaksyon, putikan mo lang siya sa iya or maka na sa kilid. After na is pulok naman ang diapo niyang alawas. Pero hindi siya po. Gets lang? Pero hindi siya Gets? So, paano ito ganyan brahon is ang head dapat buyan ka dali. Buyan lang naman. So, yung after mo buyatan mo luwag, kaya pasiguro ka muna banda ka.
Ito, ano mo? Next is we have the palmar grass and your plantar grass naman. So apply mat pressure to palm of hand on the ulnar side. So the fingers curl around the stimulus. So it is from 1 to 4 months na doon. So muna ang iba, habi nila do kung gamay pang baby, no, habi nila do ka-cute nga do, alam ginawa yata, di ko ni baby. Katapos ang gali, it is reflex. So normal, ganyan nga obrahon ni baby na to. So wag kang feeling special. So kung plantar grass naman niya, apply mild pressure to base of toes on sole of foot. So toes curl around the stimulus. So from 8 weeks to 9 months of sa aton nga baby naman. So diri naman niya, gets yun naman nga, basta magbutang ka di sa imong fingers sa ball of his feet. Ngayon, diri na niya tubang, it would curl up sa iyang toes. Kung sa kamot, it would curl up sa iyang fingers. So, ang gestational, so pagsugod pa lang isang pagwa na bala. So, gina-weeks pa nila, pwede mo lang months, di ba? Next is the placing natin. So, stroke torso of hand on ledge of surface. So, the response, it would lift the hand and place it on the surface natin. So mulang iban, ang mga baby, do abi nila, do ginapatry na nila nga daan walking bala. So it is a normal reflex man. So kung ginabutang ko sa ledge, ang iya tiil, it would try nga butang sa babaw. Tuyal sa kunya para makatapak siya kuno abi. So that is our placing reflex. Gets lang ang placing. Tapos ang no? Next is the positive support. So hold infant in vertical suspension and touch balls of feet to support surface. Stiffening of legs and trunk into extension. So from 35 weeks gestation to 2 months. Si primary walking naman niya, hold infant in vertical suspension, touch feet to support surface and lean infant slightly forward. So the reaction, it would have reciprocal flexion, extension of the legs or stepping. So si positive support, pagtapak mo kay baby sa flat ng surface, it would try to stand up. Namumula na siya si positive support. And if ipalin mo siya forward, it would try nga lakad siya kuno. So palin forward iya nga body, iya nga trunk, and it would try nga steppings na siya. Yung mga steppings na obrahon si baby natin. Next is we have the rooting reflex. So rooting, so stroke phase starting at the corner of the mouth and moving outward. So head turns towards stimulus and mouth opens, may be stronger in breastfed infants natin. So sa diri naman niya is stroke mo na sa kilid sa lips na yun. So pag stroke mo na, try na lang so iya bakbak man. Hindi ba if suck gani ang baby na doon sa nipple ni mother, so muna dapat gina-check natin if ara pa. Muna siya ang purpose sa aton nga routine nga reflex. Yan, pero wait na taas. Sige, ari naman si automatic reactions natin. So kung si primitive reflex guys, tandaan na nga dapat after pila ka months is kakadula na siya sa imong system. So dapat madula na siya ka movement. Whereas yung automatic reflex naman niya or automatic reaction nimo, it would last hasta madula ka sa kalibutan or hasta mapatay ka. Kaya muna ganyan dapat ang reaction sa imong body towards certain stimulus na. So first, neck on body writing.
So PT was positioned in supine, head was rotated to each side to assess for neck on body righting reflex. Next, tilting in sitting position. So PT was seated on the vestibule and be rotated slowly to the left and to the right to the point where the PT-COG is near the border of your BOS. Sige na, kung pala ni si tilting in sitting position, ano to nga, ari vestibule, ni ko ito nga. Pamisahan nila lang, amo niya ito nga mga bosubol or vestibule. So kung patungtong mo na si baby mo, siyempre, if ipa-left side mo na ang bulan, ano dapat ito draw ni baby para hindi siya matumba? Ha? Reverse dapat yung posisyon. So, sa piyak naman, sundo naman para hindi siya mamukmo. So, it can also be an exercise magyapon sa mga baby. For example, wala siya sa trunk control, so mo managinaubra na ito. Next is equilibrium in sitting position. PT was positioned in short sitting and PT was perturbated slowly to the left, then to the right to the point where patient COG is near the border of the BOS. Actually, the same na sila diapon sa tilting and equilibrium on sitting position. Lain lang ang ginatungtungan ni baby. So, ang ginatungtungan niya na, ano siya ganit tawag, isang two-port na siya. Kado pili mo palang na left right. Papungkuon mo lang na si baby, and then sima lang diapo ng imo ugrahon sa tilting in sitting position natin. Next, protective extension in sitting position. So, PT position in short sitting, and PT was perturbated abruptly at the trunk to displace the COG out of the BOS. In forward perturbation natin. So, ari naman, pagka-sitting ni baby, di ba, i-try mo na siya perturbate pa forward. So, kung magpa-perturbate ka forward, anong rahon niya? Ma-extend siya dapat para hindi siya ma-move mo. So, di ba, basta magtigulang ka, among ginanadiyapon, imo nga ginaubra, na reaksyon, para hindi ka ma-move. Next, body righting, hindi mas position to line. Good. Process for neck body. Same man diapon. Si neck on body righting, guys. So, same lang na siya diapon sa imong nga ATNR. So, kung harap pa na sa ATNR, asa magtigulang ka, like what I've said earlier, meaning may harap ka neurological na problems na doon. Sige, gets lang. Gets ang harapan. Sige, ang ato next is your gross motor skill assessments. So, ari, sort of basa-basa na lang siya kay amo ni siyang usually na ito ng mga ginagamit ng mga assessment. Pero personally guys, during my internship, huwag ko ginagamit. Siguro, ako nito familiar lang di later on is the P-body lang din. So, ari, amo ni siya ko nung common, hindi na use na ito. So first is the Denver Developmental Screening Test. So it detects the potential development problems in young children and monitor children who are at risk for developmental problems natin. So usually ginagamit ni siya from 1 week to 6 years natin ng mga patients. So ang areas na covered is the gross motor, fine motor, personal, social, and the language. So, dasig lang siya usually ginagamit as assessment. So, mga 15 minutes, makuman ka na kuno. So, strengths. So, training tapes available, comes with kit of items, user-friendly scoring, form to provide easy to interpret profile of child's performance. So, limitation, consistent with its purpose, limited test items in any areas, especially for children at upper end of age range. Meaning, if medyo old naman si patient natin, mas jutay na ang matest siya. Kaya tungod, mas appropriate siya on the
younger side sa mga baby or younger side sa infants na. Next is we have the Milani Comparative Motor Development Screening Test. Milani Comparative. So, systematic examination of integration of early reflexes and emergence